what's up mga kapitbahay, no? So welcome back na naman sa ating channel. So today mga kapitbahay, mayroon tayong quick response or quick tutorial or quick update dito sa ating pfSense firewall. So yung ating pfSense firewall kasi na 5100 SG5100G is na corrupt. So ito po kasi madalas to nangyayari kapag kunyari yung pfSense natin is nag-brown out or di kaya minsan nagkamali ka ng update ng firmware or nag-upload ka ng or nag-restore ka ng backup na hindi siya compatible. Usually po nasisira yung ng OS. So ito, ang scenario natin ngayon, ito kasing SG5100G natin, nag-upload tayo ng backup restore na galing sa community edition. So nung in-upload tapos nung ni-restart, hindi na siya nag-boot. So parang na-corrupt yung OS. So ang hirap, hindi ka makapasok kahit sa single mode user, hindi mo siya ma-repair. So ang ginawa ko pong option is, in-email ko mismo si Netgate na, kasi hindi mo kasi ito pwedeng i-installan ng community edition kasi nga license po to. Ito, yung license nito is 21.1.25 version. Ito yon, ito yung box mismo, yon, ito yon 5100G. So dyan sa mga user ng Netgate o pfSense na ganito, kapag na-corrupt yung OS mo, ganito lang po gawin nyo. Saka maganda na rin kapag binigay sa inyo ng Netgate yung OS mismo nito na version, para may sarili kang backup. In case na masira yung OS nito, i-restore mo lang, okay na. So ano nga bang ginawa ko para makuha ko yung OS mismo ng 5100G na compatible dito sa version nito sa serial number? So ang gagawin mo lang mga kapitbahay, i-email mo lang si sales@netgate.com. Tapos sabihin mo lang doon kung ano yung concern mo, and then kailangan doon yung importante, ibibigay mo talaga yung serial number ng pfSense box mo para ang ibibigay nilang OS mo, registered yun yung serial number mo. Kasi ang sinasabi po nila, kapag ibang version po or ibang serial number yung nakaregister doon sa OS, hindi mo siya may install. So dapat i-email mo mismo yung details ng pfSense box mo. Ayun. So ayun mga kapitbahay, in-email ko si Netgate, sales@netgate.com. In-email ko siya, and then after 1 day po, nag-reply agad. Sinend niya sa akin yung download link ng OS neto, and then yung burner, yung eto, Balena Picture, Germany. Ito yung parang Rufus, yung i-burn mo yung ISO mem stick doon sa USB mo. Nire-recommend nila na ito yung gagamitin mo. Ito yung mukha niya. Ayan o. Balena Picture something. Yan. Flash USB something ang niya gamit. Ayun, ganun lang po mga kapitbahay kung masira, in case na masira man. Napakadali lang, email lang nyo si pfSense Netgate, and then ibibigay niya sa inyo yung link kung paano i-download yung OS mismo ng box mo na yon, and then ibibigay rin nila yung docs kung paano mag-reinstall or paano flash ng OS dito sa box mo mismo. Ayun, and then ibibigay rin nila yung ano ba mga binigay niya, latest solution, pre-install HTML, basta ibibigay niya lahat, hindi ka na problema. So kahit hindi ka familiar, kasi mababasa mo naman din yung instruction, so kayang-kaya mo siya i-reinstall. So ito ngayon mga kapitbahay, i-reinstall natin. So ayan, na-flash ko na siya dito sa USB, ayan. So i-reinstall natin yung OS neto, nagra-run na siya. So ito na po siya, ginamitan ko. Ang gagawin mo lang is, gagamitan mo siya ng console, yung USB console niya, papunta rito sa PC mo, and then once na nag-connect, gagamit ka lang ng PATI. Ayan. Tapos pag gumamit ka ng PATI, may lalabas. Pag sinelect mo na mag-boot dito sa USB, ito yung lalabas. So nandun naman yung instruction sa email na sinend ni Netgate. So hindi ka na problema. So ito, i-continue natin ngayon. So ito, ang nakalabas, accept. Nakikita nyo ba? So ayan, i-reinstall natin to. Sana gumana. So nakalagay rito accept. Accept lang natin. Tapos install Netgate pfSense Plus. Ay, okay lang natin. Yun, pag select pala nito, ito tab mo lang. Ayan. Select, ano ba yung sabi? Select with default key map. Okay lang yan, default mo lang. Tapos siyempre ito, yung pfSense kasi Linux to, so manghihingi siya ng kung i-manual disk setup mo ba or
Siyempre, para hindi ka na mahirapan, i-guided the setup using BIOS boot method mo lang. Or setup using UFI boot. So, ganun na lang. Yung first option, para hindi ka na mahirapan. Yan, tapos, saan kaya to? So, ito yung, tingnan natin dito, kung ano instruction. So, install automatically, and then once the installer finish, choose no to skip to. Install will automatically launch several options. So, sa type disk partition can be modified through this installation if you required. Once the installer finish, ganun lang. Ikaw na pala bahala. So, ito, so dito siya nag-install. Serial number. So, dito natin siya install sa una. Enter mo lang. So, entire disk. Tapos, would you like to integrate this? This will erase the disk. Okay. Erase. MBR. So, default lang natin MBR na lang. Tapos, ano sabi niya? So, create na natin. Create. Please review the disk setup when complete. Please finish the button. Okay na yan. Complete mo lang. Set as default lang natin lahat. Para hindi tayo mahirapan. Commit. Writing partition. Yun. Ganun lang. So, dyan sa mga PFSense user, no, kaparang nag-i-install ka lang din ng ano nito, yung community edition. Kung hindi pa po nyo napapanood kung paano mag-install ng PFSense sa box or community edition, tingnan nyo lang po yung video ko para makita nyo po. Ayan. So, ito, ayan, nag-ready na siya of extracting distribution files. Ayun, magiging okay na yan. Alright, so after nito, i-fast forward natin yung video, tapos pag okay na, balik tayo. Alright, so stay tuned mga kapitbahay. So ayan, nagbabalik tayo mga kapitbahay. No? So ang lumabas na dito is, the installation is now finished. Before existing the installer, would you like to open the shell? So siyempre, i-no mo lang. Hindi mo na kailangan mag-open ng shell. No. Tapos, installation of netgate PFSense Plus complete. Would you like to reboot into the installed system? Siyempre, reboot mo na. Ayan. So, ayan na. Nag-reboot na siya. Okay. Yun, nag-reboot. So, automatic, dinidetach niya yung USB. Ayan. So, ayan. Sana mag-boot na. Ayun. Sana mag-load. Yun, PFSense, netgate. Alright, ayan na. Sana tumuloy. Kasi kanina, nung nasira to, nag-i-stuck lang siya dyan. Hindi na siya tumutuloy. So, hindi mo rin mapasok kahit yung single mode option. So, ito ngayon, titingnan natin. Alright, nabasa na niya lahat. Mounting, yun, nagma-mount na siya. Initializing done. Ayan, time zone. Okay. Yan. Configuring one interface. Ayun, nabasa na niya lahat. Galing. Ganun lang pala kadali. Alright. Yan na mga kapitbahay na. Done. Ayan. So, ganun lang po yung pag-set up. Alright. Thank you so much for watching and God bless us all and peace!